Good morning, good evening, good afternoon sa lahat. Kung saan man kayo naroon, sana po ligtas po kayo. So kung bago lang po kayo nanonood dito sa aking channel, huwag po natin kalilimutang mag-subscribe sa baba. I-hit po natin yung bell, i-all po natin, and like na rin po. Salamat po sa mga tulong nyo. So, ang ating pong i-discuss ngayon ay about sa timer relay. Para po dun sa mga hindi pa nakakaalam sa timer relay at sa mga gustong matuto. Tuturo ko po sa inyo kung ano yung function ng timer relay at ano ang gaano kahalaga ang timer relay. So, ito po yung timer relay na dalawang klase. So, kung bibili kayo ng timer relay, piliin nyo po yung black. Kasi dalawa po ito. Blue, yung kanyang second minute switch or selector switch. Ito namang isa is black. Ito matibay talaga yung black. Unlike sa kulay blue. So, pwede natin buksan para makita po natin yung laman ng ating timer relay. Ito po. Unahin po natin yung ating black na switch selector sa seconds and minute. So, ingat lang po sa pagbubukas kasi masila ng plastic na ito. Nababasag minsan. Dapat alam nyo yung susunod. Dapat din nyo masundot yung pyesa. Oh no! Ito po ang laman ng ating kulay black, yung switch sa harap. So, ito po yung matibay na timer relay. Subok ko na po ito kasi sa dami ng kinabitan ko nitong pyesa na to. At saka yung gamit niya rito sa loob is transistor, chip transistor. Yan po mga chip transistor. Mayroon siyang laman na dalawang relay sa loob. Sa kabila, may capacitor din siya. Capacitor and resistor at saka diode. So yun po yung laman ng ating timer relay. Ito po yung matibay, yung kulay black. Buksan naman po natin yung ating kulay blue na timer relay. So pagbukas po natin, ingatan po natin na ipasok ng malalim yung ating pangsungkit. So isang sungkitan mo lang sa kulay blue, mag-aangat kaagad siya. So ayan po, hindi siya mahirap buksan. Pero yung loob niya is naka-wiring. Hindi siya katulad ng original, naka-fix yung kanyang PCB board, nakahinang. Pag hinugot mo, isang hugutan lang. Itong dalawang to, repairable to. Lagi itong repairable. Kasi yung mga pyesa niya is nahahanap naman. Madaling palitan. Kung gusto nyong ito pa rin ang gamitin nyo. Pero yung iba, pinapalit nila kaagad. Buo na. So ito po yung kulay blue, naka-wiring sa loob. Dito siya nahuhugot. And madali matanggal yung kanyang selector. Yung kanyang selector timer. Potentiometer kasi gamit niya. Unlike dito sa isa, hindi mo po mahuhugot kasi naka-fix po yan. Yun sa loob. And then yung kanyang pihitan is trimmer. Ayan, trimmer.
sa ibabaw. Ito ang kanyang pihitan, potentiometer, yung ginagamit sa mga volume ng mga amplifier. So, ibalik natin guys. Sarado po natin. Ito naman yung kanyang terminal connector. So, hindi mo may kakabit pagkabaliktad. Kailangan isakto. Kasi meron siyang guide. Ayun yung kanyang guide. At saka yung kanyang butas, may guide din. Hindi mo mapapasok hanggat di may tugma yung guide. Hindi mo rin mapipersa dahil hindi talaga papasok yan. May guide. So, yun po ang ating relay. Time relay. Kasi pagka relay, ang sinabing relay, ito ang relay. Ito yung mga ginagamit sa mabilisang on, mabilisang off. So, may normally open and then normally off. Normally close, normally open. Ang trabaho po nito ay pagka-supply, click agad, close agad, or open agad. Unlike sa timer, is magbibilang siya ng seconds or minutes, depende sa settings mo. And then dito rin sa switch na settings. Turo ko po sa inyo kung paano yung mga setting na gagawin dyan. So, yun po. Dito po tayo sa wiring, kung paano mag-wiring ng timer relay. Kadalasan nga pala ito ginagamit sa mga stoplight, sa industrial na may Y delta, on delay, off delay, and then para sa mga motor na hindi bibigla yung takbo, para slowly lang yung kanyang smooth yung kanyang pagpasok ng kuryente pag may time relay. So guys, turo po natin sa inyo. I-drawing po natin yung kanyang terminal at saka yung mga function kung saan yung normally open, normally close at saan yung bibilangan niya. So guys, ito na po yung ating diagram sa terminal socket ng relay. So ito yung ating terminal socket. Kung mapapansin po natin, may mga number po siya dito. So 2, 1, 8, and 7. Then 3, 4, 5, and 6. So ito ba yun? Ito po nakalagay na 3, 4, 5, 6 sa ibabaw. And then sa baba naman 2, 1, 8, and 7. So lahat is 8. Kasi 8 po ang kanyang terminal. Ngayon, sa pagkakabit naman po, hindi po natin may kakabit ng baliktad ito. Kasi po, mayroon po siyang guide dito. Tsaka dito may kanal. Ayan. So, yung kabit niya ganyan. Kung hindi siya pumasok sa huwag po natin pilitin, masisira po. Ganun po. So, ito po yung susuplayan natin dapat. Paano siya gumagana o paano mapagana. Lagi po nating tatandaan pagka timer relay is ang supply po nito is ito po yung 7 at saka yung 2. So line 1, line 2. Siya po yung susuplayan na dalawa. Yun po yung kanyang susuplayan pagka relay. So ikabit po natin yung ating supply. Ito po. So, ikabit po natin yung ating line 1 at saka line 2. Yan po. Ngayon, so, isubukan po natin isaksak. Ayan po. Saksak po natin siya. Testingan po natin. Ito po yung supply ha, 7 and 2. So sa mga number na iba is susunod po natin i-discuss. Saksak po natin ang ating
timer relay. So ayan po, nagbi-blinks po siya. Kaya tinawag na timer relay kasi binibilangan niya yung seconds at saka minutes kung kailan niya ibibigay yung supply papunta sa mga number na to. Okay guys, sunod po tayo sa connection niya. Kung paano po yung connection sa mga distribute switching. So, ang kanyang diagram po, kung mapapansin natin na nasa gilid, ito po yun. Nakalagay po dyan ang kanyang function ng number. Ito naman sa harap, ito yung ating adjustment sa seconds at saka sa minutes. Kung nilagay mo sa 30, then nakalagay dito sa is, yun po yung seconds. So 30 seconds bawat. Pag sinagad mo dito, 30 seconds. Pag sagad na sagad ito, pinihit mo. So yun ang 30 seconds ito. Sagad seconds. So pag nilagay mo naman ito sa minute, pag ito naman i-switch mo sa minute, naka-switch sa M. So 30 minutes hanggang dito sa dulo. 30 minutes. So ngayon sa 30 minutes naman, kung ibabalik po natin, ilagay po natin siya dito sa 3. Sa 3. So 3 minutes hanggang dito. Ayun po yung kanyang kuhan. 3 minutes hanggang dito. Pagka naka 3. Ito 30 minutes. So kung ilalagay po natin siya sa seconds, 3 seconds hanggang dito. 3 at saka is. So seconds yung M minute. So yun po. Iikot po siya. So 3 minutes lang hanggang dito. Yung kanyang, subukan natin sa seconds. Isaksak po natin, tingnan natin mangyayari. Ngayon, naka 3 at saka is. So pagkasaksak pa lang, ilang pitik lang, magta-transfer. Saksak po natin. Okay, transfer kagad siya. Kasi 3 seconds lang ang kanyang bit. Ngayon, lagay po natin siya sa 30. So, naka 30 seconds. So, 30 seconds ang bibilangan niya bago niya marating ang kanyang function switching. Matagal bago niya bitawan. Kasi nag-set tayo ng 30. So, 30 seconds ang kanyang tinatakbo ngayon. Hanggang dun sa pag-switch niya. Okay, yun ang 30 seconds. Pag naka-30, naka-seconds. So, kapag ka naka-aim, naka-30 ka dyan, so 30 minutes. Pag naka-aim naman, tapos naka-3, 3 minutes. Ganun ang function itong selector mode para sa seconds at saka minute. Yung mode naman ng A at saka B, ito naman yung kanyang function. Yung A, ito yung ating function. Yung A is nasa number 1. So, number 1, babatuhan niya si number 4. Number 4, kagad siya magko-close. So, itong number 3, naka-open pa. 4 munang ilaw, then pagkailan seconds niya, 3 na ang bibitawan. Bibitaw si 4, iilaw si 3. Hindi pwedeng itong 8 mapupunta sa 3, mapupunta sa 4, hindi. Itong 1 mapupunta sa 5, mapupunta sa 6, hindi. Kasi ang mode ng A is nasa 1, 4, and 3. Ang mode naman ng B
ay nasa 8, 5, and then 6 naman yung open muna. Kung ilang seconds yung setting mo dyan, lilipat siya sa 6. So 8, 5, and 6. Hindi yung 8, 4, and 3, hindi. 1 and 5 and 6, hindi pwede. Ito yung tinatawag nating mode A at saka mode B. So mode A, mode B. Ayan ang kanyang function. So, paganahin na natin yung kanyang function, supplyan natin ng ang gagawin sa supply dito, kung ang gagamitin natin si B or A, so 7 or 2 ka man kumuha, kung 2 ka kukuha, jumping yan. So nandun na yung line 1 mo, pumasok na, pupunta sa 4, then babato sa 3. Ang common naman is galing dito. So ito yung ating ilaw, tig-isa. Kunyari ito si red, ito si green. Ang linya natin dito, wiring is naka-common lang dyan. So line 1, kahit sa line 2, kung itong gamitin mo, papunta sa 1, ito na magiging common mo. Ang yung line 2, nandun na, ibabato na dun sa kabila, tig-iisa. So maunang ilaw dito si green kasi number 4 muna, din susunod si 3, depende sa settings. Ngayon, kung dito ka naman maglilinya sa 8, kung dito malapit sa 7, lilinyahan mo, jajumperan mo yan, ito jumper yan sa 1, kung ito yung gagamitin mo. Pag jumper sa 1, so yung line 1 mo nandun na sa loob, pupunta sa 5. Nyari ito yung ilaw, ito si green, ito naman si red, din naka-jump naman yan dyan, pupunta naman yan dito sa kabilang linya. So ganyan guys, ganyan yung kanyang function. Okay, kabitan natin ang pilot light para makita natin yung kanyang transfer sa settings. Bunutin po natin muna. So, jumperan natin ngayon. Jumping tayo sa 7 papunta sa 8. Pwede rin simula sa 8, jajumperan mo papunta sa 1 para yung kabila naman yung function niya magkaroon din. So ito po pang jumper natin. Linyahan natin ating number 8 terminal. So punta sa number 1 na terminal. Ito kasi ang magdidistribute yung 8 papunta sa 5 and 6, yung 1 magdidistribute papunta sa 4 and 3. So ginamper natin dalawa na para yung ilaw kabila na lang. Ito yung ilaw natin, naka-jumper. Ito yung jumper natin. Jumper. So magiging number line 2 ito. Itong mga naka-jumper, line 2. Sabit natin sa line 2. Yung ating pula naman, gawin natin dyan sa number 4. So, yung ating isa naman na linya, sabit natin sa number 3.
So ito yung ating A mode. Nasa A mode tayo. Ngayon, punta naman tayo sa B mode. Kabitan din natin ang pilot light. So ito siya, naka-jumper, papunta sa common. Yan. So, common muna tayo. Itong ating common, yan naka-jumper din sa kabila. Dito naka-jumper din. Punta sa kanya. Kabit natin dito sa ating common line or line 2. So yan po, line 2. Ngayon, maunang ilaw po dito is number 5. Kakabit po natin ang ating number 5, yung pula. Yung kabila naman ng pula, mapupunta dito sa number 5. Yung ating green, mapupunta sa number 6. So yan po. Number 5 at saka number 6. So number 5 natin yung pula. Number 6 natin yung green. Ito naman yung ating pula. Ito yung ating number 4. Ang ating green, iyon naman ang ating number 3. So kabitan natin ang ating timer relay. Salpak natin. Sit muna tayo. Naka 30 seconds tayo kasi nasa is 30 seconds. Bilisan lang natin yung ating settings. Ayan, nakalagay tayo, naka-E mode tayo, naka-E. Sa mode dito selector niya. Naka-E mode muna tayo, E mode. Okay. Saksak natin guys. So yan, kita naman. Okay, saksak po natin. Sabay pong umilaw yung ating pula. No? Habang nagbibilang siya, papatay niya yung pula, pupunta sa green. Yun yung sa A mode. So dalawa yung pwede niyang pagganahin sa timer relay. Dalawang system sa loob. Electronic kasi ang mga laman nito. Capacitor, IC, transistor, resistor, diode. Yun ang laman niya. Tsaka mga relay. Dalawang relay lang naman ang laman dito. Okay, patay natin. Subukan natin taasan yung ating settings. Okay, saksak po natin. Naka-E mode pa rin tayo, E mode. So, pag saksak mo, ilaw agad. Ang umilaw kasi dyan is 5 and 4. Umilaw silang dalawa. Binibilangan niya ngayon yung 3 at saka 6. Bago niya pailawin yung green. Habang nagbibilang po siya, ayun, umilaw yung dalawa. Okay, bunutin natin. Ilagay naman po natin sa B mode. I-switch natin itong ating mode. Ating selector mode. So, isaksak po natin habang naka B mode. O, yan po. So, mapapansin po natin, B, umilaw, E, umilaw kagad yung green. So, yun ang magiging kwan niya dito.
pagka naka-B mode ka. Ang A, hindi siya magpa-function, nakapatay. Naka-direkta kaagad yung kanyang kuha, normally close lang siya. Wala siyang function, normally close lang kaagad. Not like B, magpa-function pa rin. So kahit naka-E mode or naka-B mode ang B, tuloy-tuloy ang kanyang function. Pero ang A, pag naka-B na, hindi na siya magpa-function. So kung gusto mong dalawa yung magpa-function, kabilaan, ilalagay mo sa A mode. So yun po, ulitin po natin. Umilaw agad. So walang react dito, hindi siya magre-react. Ito lang ang magre-react, kabila lang yung B. Kasi naka-B mode tayo. Binibilang yung kanyang second solo, lipat. Ito hindi nag-function. So ganun po yung kanya magiging kwan. Pag ilagay po natin sa A mode, yan, sit natin sa A mode. Dalawa po sila magpa-function, kabilaan. Antayin po natin yung kanyang sequence sa setting ng ating selector. Okay, umilaw dalawa. So naglalaro sila. So yung 1, babato sa 4 and 3. Yung 8, babato sa 5 and 6. Kahit mag-wide delta kayo gamit ang 1, 4 and 3. Okay pa din. Basta naka-E mode ka. Pero pag naka-B mode, magtataka ka hindi nagtatransfer kasi naka-B, ito lang ang priority. Kumbaga priority niya si B. Papatayin niya muna yung E. So malaking bagay ang timer relay. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial about relay only AH3 NB. Yun ang kanyang model. Sunod na gagawin kong video is gagawa tayo ng mini auto volt para sa bahay na pag bumigla yung kuryente, hindi kaagad mabibigla yung appliances nyo. Magbibilang muna siya ng ilang seconds bago mag-on yung kanyang power. Bawa nag-brown out, balik agad. Masisira po yung mga appliances nyo sa bahay. So dapat po mayroon kayong auto volt, timer relay at saka contactor. So yun ang isunod yung i-discuss. Huwag po natin kalilimutang mag-subscribe guys kung nakatulong sa inyo. At sana po subaybayan nyo po yung aking mga bagong gagawing videos. Salamat po sa panonood. Thank you guys.